Hello po, Sir Kira. Ako nga po pala ulit ito, si Mark. Maraming salamat po sa pagbasa ng una kong kwentong ibinahagi dito. Pasensya na at ngayon lang ulit nakapagsulat. Sana po ay maitampok niyo ulit ito. Naging busy lang kasi sa trabaho. Nangyari po ito 7 taon na ang nakakaraan. 19 anyos pa lang po ako noon. Dahil po hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, dahil na rin hindi ito kayang tustusan ng aking magulang, ay mas pinili ko na lang na mamasukan at magtrabaho para kahit papaano ay makatulong ako sa kanila. Sa isang factory po ng baga ko nakapagtrabaho noon, dito sa Pampanga. Hindi ko na lang po babanggitin ang pangalan ng company. Sa loob po ng 3 buwan ay naging operator ako. At pagkatapos noon ay napromote ako bilang sekretary ng Pinoy na supervisor ng department namin. Meron din po kasing supervisor na Chinese doon, kaya may Pinoy supervisor na tinatawag. Bilang isang sekretary, ako ang naatasan na mag-handle ng inventory at mag-check ng stocks ng mga materyales namin. Lalo na yung mga natatapos ng mga operator na mga parts ng bag. Yung office po namin ay located sa labas ng building. Mga 15 minutes din po ang lalakarin. Hindi katulad ng sa ibang building na nasa loob ang opisina ng supervisor nila. Nung operator ako, fixed na day shift lang ang schedule ko. Pero nung naging secretary na ako, ay kailangan ko ng mag-night shift. Kasi yun lang ang schedule ng supervisor ko. So ito na nga po ang kwento. Pasensya na sa napakahabang intro. One time po, kinailangan kong mag-print ng inventory. Kaso yung printer namin ay nasa opisina. Mga bandang 2:30 ng madaling araw po yun. Nagpasama ako sa sekretary ng kabilang department para naman hindi ako masyadong matakot kasi nga malayo. Tapos bakanting lote pa yung dadaanan namin. Eh may bulong-bulungan kasi doon sa production na may nadidinig daw po doon na batang umiiyak. Meron din daw pong babae doon. Kahit po kasi bukas ang third eye ko, ang pinakaayaw kong na-encounter ay ang mga bata at ang mga dalagang multo. Kapag po kasi bata, eh makikipaglaro pa yon at kukulitin ka talaga. Minsan sumasama pa yan. Kapag naman po mga babaeng multo, bumubuntot sila sayo at humihingi ng tulong. So ayun na nga po. Sinamahan naman ako ni Mike. Tas biro niya pa sa akin. Kapag daw may narinig kaming batang umiiyak, iiwan daw niya ako. Sabi ko naman, wala namang ganyan ang pre. Kailangan ko na maipasa tong inventory. Tsaka nang gagalaiti na yung Chinese na supervisor namin. Habang naglalakad kami, Sir Kira, malapit na sa may bakanteng lote, ang inaakala kong bata at babae na nandoon ay ibang entity pala. Sumampa ang kilabot ko noon hanggang ulo. Doon kasi sa may parting bakanteng lote, makikita mo ang mga maiitim na hugis tao. Punong-puno ng balahibo ang katawan ng mga ito. May nakapansin sa amin at tinignan kami nito. Yung mata niya po ay pulang-pula na parang umaapoy pa. Nakatitig siya sa amin. Sabi ko kay Mike, pre, huwag kang masyadong maingay ha. Baka may istorbo tayo. Sabi niya naman, para ka namang tanga pre. Tayo lang dalawa dito oh. Kaya pwede ako mag-ingay. Nung mga sandaling yon, Boss Kira, hindi ko napansin na yung nakatitig sa amin kanina ay sinusundan na pala kami. Bumubulong-bulong siya kay Mike. Ang sabi nito, ano ba yan? Ang ingay mo? Gusto mo bang isama kita? Sabay tawa ng malademonyo at titig na parang gustong pumatay.
Dali-dali kong sinabi kay Mike na bilisan na naming maglakad para agad na rin kaming makabalik. Iyon po kasi ang una kong encounter sa ganon ang anyo na talagang natakot ako at parabang tatakasan na ako ng kaluluwa ko sa katawan ko. Pagdating namin sa office, Sir Kira, naging panatag na ako dahil hindi ko na nakita yung sumusunod sa amin. Biglang sabi ni Mike, "Pare, putlang-putla ka kanina. Ano, nakakatakot ba sila?" "Gago ka," sagot ko sa kanya. "Alam mo naman pala, ba't ang ingay-ingay mo pa?" Ang sagot naman niya sa akin, "Alam mo kasi sa amin sa probinsya, yun ang turo kapag nakakakita ka ng taong itim. Mag-ingay ka para iwan ka nila at hindi sila dumikit sa'yo." Yun po yung unang pagkakataon na may nakasama akong bukas din ang third eye. Sabi pa niya sa akin na kaya niya daw ako sinamahan ay alam niyang nakakakita din ako. Pasalamat pa nga daw ako at wala yung bata doon sa opisina. Kung hindi eh, lagot daw talaga ako. Kasi siguradong kukulitin daw ako noon at makikipaglaro. At kapag hindi ko daw ito pinagbigyan, ay magagalit daw ito at mag-iiba ang itsura. Magantay-antay lang tayo dito ng mga 20 minutes at sa ibang daan na tayo dumaan pabalik. Baka bukas di ka na pumasok ah, sabi niya pa. At ganoon na nga po ang ginawa namin. Doon kami dumaan sa sinasabi niyang ruta. Yun nga lang, medyo mas natagalan kami ng bahagya sa daan na yon. Pero mas okay na yon kesa naman muli ko pang makita yung mga itim na nilalang. May isi-share nga po pala ako sa inyo na hanggang ngayon ay ginagawa ko pa. Turo po ito sa amin ng inang dati, yung nanay po ng lolo ko. Kapag daw po nakaramdam kayo ng kakaiba at parang paranormal na pakiramdam, habang nagdadasal kayo, sabihin nyo rin ang mga salitang, "Kapag may nangyaring masama sa akin, cargo de consensya mo ko." Yan daw po, lalo na po sa mga nakakaranas ng sleep paralysis at sa mga nakakakita ng kaluluwa na parang may balak gumawa ng masama sa'yo. Wala naman pong masama kung susubukan nyo. Yun na po kasi ang turo sa amin noon pa man. Maraming salamat po ulit, Sir Kira. More power po sa channel nyo at God bless us all. Ingat po tayong lahat. Magandang araw po sa lahat. Ako nga po pala si Lenlen. Silent listener niyo po ako since April 2020. Karanasan ko po ito nung pansamantala kaming tumira sa Liliw, Laguna. Doon po kasi nagtatrabaho ang asawa ko. Kaya naman, minabuti namin na lumipat muna doon para hindi masyadong malayo ang inuuwian niya. I-describe ko lang po muna ang tirahan namin doon. Bale, mula sa labasan ay lalakad ka ng kulang-kulang 1 kilometro para marating ang aming bahay. Makipot ang daan doon na napapaligiran ng niyugan. Hindi ito kayang pasukin ng tricycle dahil hindi ito kakasya. Gaya ng sabi ko, makipot ang daan at napakamadamo. Kaya naman talagang kailangan mong lakarin. May mga kapitbahay din naman kami sa lugar na yon. Pero malalayo ang agwat ng bawat kabahayan doon. Sa hindi naman kalayuan, merong isang lumang sementeryong nakatayo. Kaya naman hindi nakatakataka na may kilabot na hatid ang lugar na yon. So ito na nga. Isa pong construction worker ang asawa ko. At mas madalas kesa hindi ay nag-o-overtime siya sa trabaho. Kaya naman sa araw-araw ay palaging kami lang ng 7 months kong anak ang naiiwan sa bahay. Mula umaga
hanggang sa makauwi ang asawa ko. Sa tuwing mag-OT siya, nilalakasan ko na lang ang loob ko. Kasi sa tuwing mag-isa na lang kami ng anak ko at sa mga oras na kami lang dalawa ng anak ko ang nasa bahay, todo bantay ako sa kanya. Hindi talaga ako natutulog hanggat hindi dumarating ang asawa ko. Isang gabi, habang nakahiga ako noon katabi ang baby kong natutulog, mga alas 9:45 na ng gabi noon, nang may narinig ako na parang may naliligo sa malapit na sapa sa amin. Pinilit kong hindi ito pansinin. Hanggang sa maya-maya, bigla din naman itong nawala. Ilang saglit pa ang lumipas, may narinig naman ako na parang may nagkakasiyahan o parang may sayawan na nagaganap sa may dako patungong sementeryo. Nung una, nakikiramdam lang ako. Inuuli-ulinigan ko kung saan ba talaga ito nanggagaling. Hanggang sa napag-isip-isip ko, saan ba naman magdadaos ng sayawan dito? Eh, sementeryo yun. Pwedeng isa sa mga malayong kapitbahay namin doon. Pero hindi ba dapat kapag may ganong party, kahit papaano ay makakarinig ka ng sigawan, tawanan at kung ano-ano pang klase ng ingay? Pero yung nadidinig ko kasi, walang ganon. Tanging malakas na tugtog lang. Ang totoo nga niyan, pinakikinggan ko ito ng mabuti. Kasi pilit kong kinikilala kung ano yung tugtog o yung kanta na ginagamit nila. Kaso, hindi ko talaga makilala. Parang kakaiba. Tugtog lang siya na malakas, tapos bigla ding hihina. At ang pinaka nakapagtataka pa rito, eh parang nag-iiba-iba ng direksyon yung pinanggagalingan ng tugtog. Sa pakikinig ko sa tugtog na yon, hindi ko na lang din namalayan na nakatulog na pala ako. Nagising na lang din ako noon sa malakas na katok sa pintuan namin, kasabay ng pagsigaw ng boses. Mahal, nandito na ako. Pagbuksan nga. Dumating na pala yung asawa ko. Pagpasok niya, agad kong ikinuwento sa kanya yung nangyari. At parehas kaming kinilabutan noon. Kasi ang sabi niya, wala naman daw siyang nadaanan o nakita na may nagsasayawan o nagpa-party sa labas. Wala din daw siyang nadinig ng mga tugtugan habang naglalakad siya pa uwi sa bahay namin. Ito pong sunod na kwento, Boss Kira, ay kwento po ito ng asawa ko. Kaya marapat lamang po na ilagay natin ito sa point of view niya. Hi, Boss Kira. Ako nga po pala ito, si Nico. Subscriber niyo na rin po ako dahil sa impluwensya ng asawa ko. Ibabahagi ko lang po sana ang karanasan namin ng mga kabarkada ko noong ako ay binata pa. Nakatambay kami sa bahay ng isa naming barkadang babae. Dito kami madalas tumambay dahil malapit lamang iyon sa lugar kung saan kami madalas maglaro o mag-practice ng softball. Madalas ay inaabot kami ng gabi sa pagtambay namin sa bahay nila. Hindi ko alam kung okay lang ba yun sa mga magulang niya o nahihiya lang silang palayasin kami. Pero tingin ko okay lang naman sa kanila. Dahil kilala na rin naman kami ng mga magulang niya simula pa noong mga bata pa kami. Kahit ganoong ginagabi kami, hindi naman kami natatakot sa pag-uwi dahil tabing highway naman ang pinagtatambayan naming bahay. Habang nag-uumpukan kami, nauwi ang mga kwentuhan namin sa mga nakakatakot na kwento. Dahil malapit din sa sementeryo ang bahay ng aming kaibigan. Habang nagkukwentuhan, nagwika ang isa naming kaibigan na si LD. Gusto nyo bang makakita ng multo? Doon tayo sa bahay ng lolo at lola ko. Sige, tara, para mapatunayan natin kung totoong meron talagang multo. Alas 10:30 ng gabi nang tunguhin namin ang bahay na tinutukoy ni LD. Bale, siyam kaming nagtungo doon sa bahay na iyon. Tapang-tapangan kaming lahat.
Pero yung iba, wala pa man, natatakot na at parang ayaw nang tumuloy. Describe ko lang po muna yung bahay. Konkreto po ang bahay na yon. Up and down at may tatlong kwarto. Dalawa sa taas at isa sa ibaba. Yari po sa tabla ang sahig ng second floor nila. Kaya kung may maglalakad doon, ay madidinig mo talaga ang yabag ng mga paa nito. Pagpasok na pagpasok pa lang namin sa pintuan, ay damang-dama na agad ng buong barkada ang bigat ng presensya sa loob ng bahay na iyon. Mabilis na binalot ng kilabot ang buong katawan namin. Madilim kasi sa loob. Bukod doon, ay kitang may kalumaan na ang bahay at halatang matagal na itong abandonado. Napakarumi sa loob at maraming nagkalat na gamit, kasama na ang mga lumang litrato. Nagsimulang magkwento si LD ng kanilang mga karanasan sa bahay na iyon, habang kami ay naglalakad palibot sa buong kabahayan. Ayon sa mga kwento niya, meron daw babaeng madalas na nagpapakita sa hallway na patungo sa banyo. May mga pagpaparamdam pa daw doon na hindi talaga nila kinakaya at kung ano-ano pa. Patuloy pa rin kaming naglilibot sa buong kabahayan habang tuloy-tuloy lang sa pagkukwento si LD. Ako naman, hindi maalis ang kuryosidad ko sa mga nagkalat na litrato sa sahig. Kaya naman, pumulot ako ng isa upang tignan kung sino ang nasa larawang iyon, na agad ko rin namang pinagsisihan. Natakot ako at napasigaw ng bahagya, sabay tapon sa litrato. Dahil yung nasa larawan palang iyon ay close-up picture ng lolo ni LD habang nasa loob ng kabaong sa mismong burol nito. At dahil nga sa ingay na ginawa ko, napatingin silang lahat sa akin at nagtanong kung napaano na ako. Sabi ko, wala. Wala. Litrato pala ng lolo ni LD yung nasa picture. Dampot ka kasi ng dampot dyan eh. Kala tuloy namin kung napaano ka na. Sabi nung isa naming kasama. At dahil nga natatakot na kaming lahat noon, ay nagdikit-dikit kami. Ano na? Tuloy pa ba natin to? Gusto nyo pa ba talagang makakita ng multo? Tanong sa amin ni LD. Oo. Nauutal-utal kong tugon. Sige. Doon tayo sa kwarto ng lolo't lola ko. Pag-aaya niya. Pagpasok namin, pinabilog kami ni LD sa gitna ng kwarto. Tapos ay sa kanya kami pinaupo. Ilang sandali pa lang ang nakakalipas pagkaupo namin. Bigla akong nakaamoy ng halimuyak ng ilang-ilang. Sabi ko, naaamoy niyo ba yun? Amoy ilang-ilang? Sumang-ayon naman silang lahat sa akin. Oo nga daw, amoy ilang-ilang nga. Tapos ito namang si LD, biglang singit sa amin. Yan ang paboritong halaman ng lola at lolo ko. Lalo tuloy kaming binalot ng takot nun. Pero nanatili pa rin kaming nakaupo ng pabilog. Guys, gusto nyo pa rin ba talagang makakita ng multo? Nangangatal na saad ni LD. Hindi na nakapagsalita ang iba naming kasama. Ramdam ko na gusto na nilang umatras. Ngunit dahil sadyang may kapilyuhan ako nun, ang sabi ko, Oo. Pagkasabing ko nun, biglang nagbukas ang pintuan sa isa sa mga kwartong nasa itaas. Dinig na dinig naming lahat ang pagpitik ng doorknob nun. At ang mga yabag na dahan-dahang naglalakad pababa ng hagdan. Ngunit nung maulinigan naming nasa ibaba na ng bahay yung yabag at patungo na sa kwartong aming kinalalagyan, nang maramdaman naming nasa pintuan na ito, ay nagtakbuhan na kami ng mga kasama ko. Wala na kaming pakialam kahit pa mabangga namin yung kung sino mang nasa pintuan. Habang natataranta kaming lahat, ay hindi kami magkaintindihan nila Renan, Erson at ako
kung paano kaming nagkasyang tatlo palabas ng pintuan ng sabay-sabay. Siguro ay dahil na rin sa sobrang takot namin. Pagkalabas namin nun sa lumang bahay na iyon, ay kanya-kanya na kaming takbo pauwi sa mga bahay namin. Yun lang naman po Sir Kira. Sana ay ma-narrate niyo po itong kwento namin. Thank you po in advance. Para daw Lindol na may Intensity 10, ang lakas ng karisma at impact ng bagong boy group na Intensity. Kaya naman bagay na bagay raw ang pangalang iyon sa grupong may 5 miyembro na sina Saturn, ang leader ng grupo, si Hale, ang rapper, Ken, main dancer, Jansen, ang pinakabata, at si Sean, ang binansagang face of the group. Bawat isa ay talentado sa pagkanta at pagsayaw. Mahusay rin daw umarte ang mga ito. Multi-talented at lahat ay may itsura. Sinasabing yumayanig ang bawat venue ng pinagtatanghalan ng grupo. Alalindol talaga. Biglaan din ang pagsikat ng mga ito, kagaya nga ng Lindol na walang nakapagbabala. Bigla-bigla ang paglipad sa kaitaasan ng grupong Intensity, na nagsanhi naman sa pagbulusok pa ibaba ng mga datihan ng grupo. Ang mga boy group na tumagal na ng halos 10 taon sa industriya at naggamal ng sangkaterbang tagahanga, pagkilala at kasikatan ay tila itinapon sa dilim. Biglang namanglaw ang makinang nabituin dahil sa nakakasilaw na pagsibol ng yumayanig na Intensity. Nasapawan na ang sikat sa buong mundo na GTX at ESO. Ang mga lokal na grupo kagaya ng SD90, maging ang hip-hop group na H Battalion ay tila nalimutan na. Matanda, bata, dalaga, binata, mayaman man o mahirap, lahat ay pamilyar sa mga awitin at sayaw ng bagong grupo. Dahil ultimo mga alagang parot, ay kayang awitin ang sikat na kanta ng Intensity. Halos ang buong mundo ay mga intense o iyong tawag sa fandom ng grupo. Kung maglulunsad nga ng revolusyon ang Intensity, ay tiyak na magsisisunuran ang mga intense dahil sa labis na admirasyon sa mga miyembro ng grupo. Sadyang phenomenal ang pag-angat ng Intensity. Ang sarap siguro ng buhay ng mga miyembro nito. Napahawak sa kanyang ulo si Jansen nang biglang may kumalampag sa sahig sa tapat niya. Nang magmulat siya ng mga mata, ay ang manager na si Deo ang namulagatan. Nakapamewang ito habang nakatunghay sa kanya. Ang mga kagrupo niya naman ay isa-isa na rin bumangon mula sa bunk bed ng mga ito. Ipinukpok muli ni Deo ang kaserolang ibinagsak sa sahig upang bilisan nila ang pagkilos. Napilitan tuloy bumangon si Jansen kahit na masakit pa ang kanyang ulo. Alas 4 pa lang ng umaga. 2 oras pa lamang silang nakakatulog mula sa practice. Ngunit ngayon ay magsisimula na naman silang mag-ensayo. Maliligo at magme-makeup. Pagmumukhaing masaya ang itsura para sa kamera. Kahit na talagang pagod na sila. Ni hindi sila pakakainin ng matinong almusal upang hindi sila tumaba. Paiinumin lamang sila ng mapaklang gatas at tinapay na lasang papel na may kahalo umanong bitamina at mineral upang hindi sila mabilis na mapagod. Ngunit wala nang bisa ang mga iyon. Pagod na talaga sila. 2 taon na silang nagtitraining sa ilalim ng Quake Entertainment, isang bagong agency na nakabase sa Pilipinas, ngunit isang Aleman ang may-ari. Marami silang mga aspiring idols na nagtitraining at naninirahan sa pasilidad ng Quake. Ngunit silang 5 ang napiling pagsamasamahin bilang Intensity.
Sila raw kasi ang pinakamahuhusay sa lahat. Tsaka na lamang daw ilo-launch ang iba pang trainee kapag ka-level na nila. Alam ni Jansen at ng mga kamiyembro niya na hindi pang habang buhay ang pagiging intensity nila, kaya naman kailangan nilang paghusayan. At hindi iyon dahil sa posibilidad ng disbandment o pagkalaos, kundi dahil sa replacement. Marami sa trainees na naiwan nila ang naghihintay ng kanilang pagpalpak. Marami ang nagnanais na sumabotahe sa kanila dahil isa sa mga iyon ang kukunin upang maging kapalit nila oras na sumablay sila. Hindi masarap ang buhay ng isang miyembro ng Intensity. Kung alam lamang ni Jansen na ganoon pala ang kahaharapin niya, ay hindi na lamang sana siya nangarap na maging pop idol. Sana ay nagpatuloy na lang siya sa pag-aaral. Habol na ni Saturn ang paghinga habang sige sa paghataw. Para sa kanya, ay perfect na nilang lima ang steps ng bago nilang awitin. Ngunit para sa kanilang mga boss, ay kailangan pa nilang paghusayan. Kailangan pa nilang dagdagan ang kanilang ibinibigay. Napilitan siyang ngumiti dahil tumutok sa kanya ang kamera. Kunwari ay sinasabi ng kameraman na kailangan na nilang magpahinga dahil perfect na nga ang kanilang galaw. Ngunit sasagot siya base sa script na nabasa na niya bago siya lapitan ng kameraman. At ang nakasaad sa script ay wala pa silang balak magpahinga dahil may pakiramdam silang kulang pa ang kanilang ginagawa. Lalapit naman kunwari si Sean at magme-make face sa harap ng kamera. Pabiru niya itong itutulak, pagkatapos ay aakbay naman sa kanya ang lalaki at sasang-ayon sa kanyang sinabi. Mapapahanga sa kanila ang kameraman at aatras na ito upang hayaan silang mag-ensayo. Haharap naman silang lima sa salamin. Tutugtog ang kanilang awitin at uulitin nila mula sa simula ang sayaw. Hindi sila hihinto hanggat hindi sinasabi ng kanilang direktor. At sa oras na sumigaw iyon ng cut, ay mistula na silang mga nalantang halaman na nagbabagsakan. Pagod na sila, ni hindi na makuhang magreklamo ni Saturn. Isang linggo na silang walang kumpletong tulog para lamang sa scripted nilang practice. May sinasabi pa ang kanilang direktor, ngunit nawala na roon ang atensyon ng lahat dahil natuon na kay Ken na bigla na lamang nangisay. Sa kanilang lahat ay ito ang pinakapagod. Kailangan kasi laging malalaki ang movements dahil ito ang main dancer. Nagkagulo na sa studio. Binuhat ang nangingisay pa rin na si Ken. Ngunit imbis na tumawag ng ambulansya upang maihatid ito sa ospital, ay sa isang silid dinala ang kanilang dancer. Isinara ang pinto at wala nang nalaman pa sa kalagayan nito ang apat na natira pang miyembro. Samantala, sa loob naman ng silid kung saan dinala si Ken ay may naghihintay ng mga doktor at ilang tauhan ng Quake Entertainment. Dumaraing si Ken, umuungol at umiiyak. Hindi ito makapagsalita, ngunit maliwanag na hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Subalit, walang lunas na ibinigay rito. Sa halip ay nirestrain. Iginapos ang mga binti, hita, katawan at mga braso. Inipit sa pagitan ng dalawang bakal na may goma ang ulo upang hindi ito makalinga. Dahan-dahang dumilat si Ken at kahit hindi makapag-focus ang mga mata ay inilibot ang paningin. May dalawang lalaking nakayuko sa kanya. May hawak na panulat ang isa at may kung anong iginuguhit sa kanyang muka. Narinig niya ang usapan sa paligid at naiyak siya sa kinahahantungan noon. Ayon sa isang nakaputing lalaki na sa palagay niya ay isang doktor, overpatig na siya at kailangan niyang magpahinga ng matagal-tagal. Ngunit ayon naman sa isang manager ay hindi maaaring magpahinga dahil dalawang araw na lamang ay concert na nila. Isa na lamang daw ang solusyon at iyon ay ang palitan siya.
Nagmakaawa si Ken. Ayaw niya. Napakatagal niyang hinangad na maging idol. At ngayon nga ay nakuha niya na iyon. At isa pa siya sa pinakasikat sa buong mundo. Pagkatapos ay papalitan agad siya dahil lamang sa siya ay nag-collapse? Hindi. Kaya pa niya. Kailangan lamang niya ng ilang minutong pahinga. At isinatinig niya iyon. Nagkatinginan ang kanyang mga boss, maging ang mga doktor. Pinagbigyan siya. Ilang minutong pahinga. Pagkatapos ay tumayo siya sa kanyang kinahihigaan. Kung hindi niya iyon magagawa, ay siguradong papalitan siya. Nakahinga ng maluwag si Ken. Kailangan lamang niyang i-relax ang sarili. Makaraan ng 20 minuto, ay inutusan siya ni Deon na tumayo. Inalis ang mga gapos sa kanyang katawan. Sinubukang bumangon ni Ken. Ngunit, sadyang hinang-hina siya. Nahulog pa siya sa higaan at halos tumama ang ulo sa sahig. Ngunit naalalaya naman siya kaagad, kaya naman hindi siya natuluyang maumpog. Magpapasalamat na sana siya, ngunit narinig na naman niya ang kinatatakutang mga salita. Palitan siya. Muling nagmakaawa ang binata. Ngunit sa pagkakataong iyon ay wala nang nakinig sa kanya. Muli siyang iginapos. May itinurok na kung ano sa kanyang braso na nagsanhi ng kanyang labis na panghihina. Para siyang inaantok. Sa nanlalabo niyang diwa ay nadama niya ang pagguhit ng hapdi sa paligid ng kanyang muka. Hindi siya makasigaw kahit nararamdaman pa niya na tila tinatalop ang kanyang balat. Nakadilat ang kanyang mga mata kaya nakikita niya ang dugoang scalpel na lumalapat sa kanyang muka. Narinig niyang bumukas ang pinto, isang trainee ang pumasok at nang napatingin ito sa kanya ay napamulagat. Bakas ang gulat sa mukha nito, ngunit kaagad iyong nawala at napalitan ng tuwa. Nang sabihin ni Deo ang mga salitang huli niyang narinig. Ang trainee na iyon ang magiging bagong main dancer ng Intensity. Ito na, ang bagong Ken. Paglabas ni Ken sa silid na pinasukan, ay tila bagong tao na ito. Napatanga na lang si Saturn dahil napakalakas na agad ni Ken. Kahit na nitong ilang minuto pa lang ang nakakaraan, ay parang papanaw na ito. Kinumusta ito ng mga kagrupo, ngunit tango at iling lamang ang sagot nito. Si Deo ang nagsabi na hindi na muna maaaring magsalita ang kanilang main dancer. Dahil may impeksyon daw ito sa lalamunan na siya namang naging sanhi ng lagnat nito. Pero bukod doon ay maaari na itong mag-perform kasama nila sa concert. Dahil kaunti lang naman ang linya ni Ken at maaari pang i-lip-sync. Hindi na nangulit pa sila Saturn dahil napapagod na rin naman sila. Magpapahinga na lamang sila imbis na usisain pa si Ken dahil mukha namang okay na ito. Walang kamuwang-muwang ang apat na literal na ibang tao na ang Ken na kasama nila. Matapos kasing talupan ang mukha ng tunay na Ken, ay idinispatsa na ang walang buhay nitong katawan sa sekretong basement ng agency. Samantalang, ang balat naman nito sa mukha ay ikinabit sa trainee na papalit sa kanya. Makabagong pamamaraan ng laser surgery ang ginawa sa kanya. Kaya naman, walang bakas ng pinag-operahan sa mukha ng bagong Ken. Trained talaga ang pumalit kay Ken, nagayahin ang mga galaw at pamamaraan ng pagsasalita ng lalaki. Ang bawat isang miyembro ng Intensity ay may nakatalagang pamalit na trainee. Ang trainee na iyon ay brainwashed upang hindi makapagkwento o maisip na krimen ang gagawin nito. Ang tanging nakatatak lamang sa isipan ng trainee ay ang madisgrasya sana, ang isa sa mga kabilang sa Intensity.
upang sila naman ang pumalit sa mga ito. Mahusay ang pagkakakopya kay Ken dahil seryoso sa paghahangad ng posisyon nito ang trainee na kapalit nito. Ultimo mannerisms ng original na Ken ay kuwang-kuha. Boses na lamang ang kailangang itono ng kaunti at wala na talagang makakahalata sa pinagkaiba. Madali namang lusutan ang pagbabago ng boses ni Ken. Sasabihin na lamang nila na dahilan iyon ng impeksyon sa lalamunan. Tuloy-tuloy sa pagsikat ang intensity. Mahusay ang marketing strategy ng Quake Entertainment. Kaya naman, haling na haling ang buong mundo sa bawat isang miyembro. Kahit pa lumipas na ang 10 taon mula nang unang makilala ang mga ito, ay tila ba hindi nagsisitanda at pahusay pa ng pahusay ang mga ito. Naging paksa tuloy ng usapin na mga miyembro raw ng samahang Illuminati ang intensity. Maraming conspiracy theorist ang nakakakita ng mga pagkakaiba ng mga unang video ng grupo kumpara sa mga kasalukuyang music videos. Kesyo iba na raw ang galaw ni Ken. Bumaba ang boses ni Saturn. Nabubulol sa pagrarap si Hale. Nag-iiba ang mukha ni Jansen. At iba na ang mga ngiti ni Sean. Parati namang ipinagtatanggol ng intense ang intensity. Napakatatapang ng mga iyon at tila mga rabid na hayop kung umasta kapag inaakalang inaapi ang kanilang idolo. Sa paglipas ng mga taon, ay tuluyan na ngang dinominahan ng intensity ang mundo ng pagtatanghal. Lumipas ang 20 taon at sikat na sikat pa rin ang nasabing boy group na siyang nakatagpo raw yata sa Fountain of Youth dahil hindi nagsisitanda ang mga ito. Kasabay noon ay hindi rin nagsisipag-asawa ang mga ito kahit pa nga malapit nang pumalo ng 40 ang mga edad. Intensity 9 ang lindol na yumanig sa Kalakhang, Maynila na siyang nagsanhi ng pagguho ng isang bahagi ng gusali ng Quake Entertainment. Dahil doon ay natuklasan ng isang basement na naglalaman ng hindi mabilang na bangkay na karamihan ay kalansay na lamang at ang ilan naman ay nagsisimula pa lamang maagnas. At ang lahat ng iyon ay walang mga mukha.